guys, so nandito tayo ngayon sa Apogee Studios here in Malate. Nagsiset up kami ngayon ng mga CCTVs and mga kalokohan. Ayan. So, nagpre-prepare kami. So, ang call time ni Zainab is 2 o'clock. At ang oras ngayon ay 12 o'clock. So, meron tayong 2 hours to prepare. So, si Miss D ang ating assistant stylist. You know, the very best. Ngayon, susungutan kita. Kailangan pag-akyat ko ng hagdan. As in, big star na. Feeling ko ang kapal-kapal ng mukha ko. Ganon. Damit! Damit! Gaganon ako. Ito na po. Gaganyan ko na. So, parang sanay ka na maldita ako. Okay. Hair and makeup. Aryan, bilis retouch buhok. Kailangan magkapareho kami ni Zainab sa una. Kunwari nakalugay yung buhok niya. Lulugay din ako. Tapos mag-aarte ako. Di ba? Asa sira ulo. Pareho kami nakalugay. Hindi pwede. Kailangan magkaiba kami. Kapal na mukha ko. Ay, huwag na magsungit ng ganyan. Hindi pwede. Kaya mo. Takot ka sa akin. Bahala ka sa buhay. Uy, ah! Dating ko pa lang, alam na bad trip ako. So, dapat si Paolo, bilisan mo, Aryan, bilisan mo, Dudley. Kasi, oo. Dapat Madinig niya. Susan niyo yan. Wala sa mood. Kagabi pa ako inaaway niya. Oo, bad trip. Tapos ito si Ranke. Ano yan? Ano to? Madam, ito po yung in-order Di niyo. ba in-order ko Arabic food? Ito na po yung madam. Ito po kasi yung... Bakit pink ang buhok mo, ma? Ano ba yan? Alam niyo, hindi ba ganda gising ko kanina? Ang dami kong trabaho. Yan, kailangan makunan yung mga record ko ng ganyan. Ano ba yan? Nakakahiya sa harapan ni Zayna! Ah! Actually, yung mga kinuha ko talaga yung mga close ko kasi hindi ko maaaway kung hindi ko kilala or stranger. Kaya ito si Rocky. Thank you for being here, mama. Pakita natin di tayo ma-arte. Lips to lips. Uy, kadiri mo! Okay guys, so it's your bruha. Nagte-text kami last week. Ang usapan namin may mga emojis para sweet girl. Pero today, sabi niya, see you later ate, tas may smiley face. Sabi ko, see you. Nasa meeting ako. Mga 2:30 tayo, baka malate ako konti. Tas walang emoji. Diba? Taray ko dun, shit! Naramdaman ko yung intense. So, meron na kami mga hidden cameras and mga lapels na nakatago sa mga lugar. Kasi, syempre, bilang si Zainab ay isang vlogger at nagpa-prank din siya, alam kong alam niya yung mga galawan. Kaya lahat kami talaga kailangan perfect yung aming arte, perfect yung aming atake, perfect lahat dapat. Kasi, kapag na-obvious niya na gumalaw yung camera habang nag-attitude ako at tumapat sa akin yung camera, ma-obvious niya. It's your bitch. Fana. Yeah! Okay guys, so nandito na ako, pumalit ako sa kotse kasi kailangan ko maring bagong dating ako as a maldita. So hindi pwede na nandun na kami kasi baka ma-realize na nag-setup ako, diba? Pag namating siya mga 5 minutes, aakyat na ako as attitude iba na makikilala nyo na. Don't talk to me. I'm just saying. Medyo, ano lang ha, wala sa mood ang lola ko. Medyo mainit ang ulo. Pero malapit na rin naman daw siya, may tinatapos lang siya na phone meeting lang naman. Sige lang po. Nagsililigawan nga ako sa phone kanina ni Ivana, nakakaloka. Pagod kasi eh. Init ng ulo. Pero wala naman yun. Hindi ba? First time? O baka magulat? Wala ka naman sa mood. Ano ba pinunta ko? Collab, di ba? Mukha naman siyang nice. Okay lang, chill lang ako. Okay lang ako. Ni Mamayat ako. Ivana. Ang nangyari. Pero yung intake ko... Andiyan ka na po? Okay, sundin na po kita. Ang bilis na. Sundin ko na si Ivana, ha? Nandiyan po. Excuse me. Hi!
Hi! Nice meeting Bye. you. Layo mo masyadong malapit. Sorry Okay lang. Excuse me. Hindi naman. Ayan, busy na. na po tayo. Present ko lang yung mga damit for... Ito mga bag. Pasuot na natin. Okay, sige. Ito baka gusto mo very concept. This one, cute lang. Dress, may konting detail. No. Parang lulubog naman ako sa background. Okay, ito, sweet naman. Yellow. Ano lang, casual lang tayo. One. Okay lang, kahit ano. Ayoko, naka-formal ako. Kasi ganito lang talaga ako Sorry, kasi manamit. galing akong meeting ngayon. Okay lang. Kumusta ka? Buti na-meet na kita. Water. Coffee ko. Coffee. Waiter! At least na-meet na kita. Kamusta? Okay naman, kamusta Congrats! ka? Saan? Ikaw nga congrats. Ang ganda-ganda ng anak mo. Thank you po. Ba't parang hindi ako? Ba't naiya sa akin? Kasi ano ko, bad trip ka daw, chill ka lang. Hindi na. Sakto lang. I know. Ito. Cute. Para naman ako pupuntang binyag. Masyado naman. Ito yung orange. Nice to pop color. Ito sa background sa iyo. This one. This is new. Kaya ikaw. May cutouts din. Maganda siya dress. Walang iba. So, mukbang lang, tas Q&A lang. Aryan, ano na lang ako, updo para magkaiba kami ng look. Dito, ayun. Coffee. Ay, sabi mo milk. Ay, milk. Oh, milk. Sorry, kala ko milk. Ano tong milk? Anong susuotin? Isa yung ito. Very casuals naman. So, corset. Tapos jeans. Very ikaw. Pwede to. Ano yung ito? Ito, one-sided naman. Pero... One side top. Nasuot ko na yung ganyan. Suot mo na. Pero brown. Pero, kuha pa ako ng iba. Para meron ko. Okay, thanks. Excuse me. Amiana, pag nakadamit na ako, ikaw talaga nagmamadali ka. Nachichikahan pa kami para get to know each other. Baka mailang kasi si Zainab sa akin mamaya. Tea, water. Water na lang. Ito na. Jeff, mag-adjust tayo ng mga cameras. Masyadong nasa mukha namin. Parang naman... Sige na, sige. Grabe ka mag-vlog, no? Wala lang. Ako kasi ano lang. Selfie Phone camera. lang. Oo. Mag-ready ka ng preview para Sige, makita. sige. May laptop mo? Jeff, next time sana nandito. Guys, nakakaya kay Zainab. Okay lang. Uy, huwag kayong maano. Sorry, ito may... Mas naaano ako pag ganyan kayo. Huwag niyo ako Hindi isipin. natutunsa ako, Okay syempre. lang. Parang ito na yun. Sige. Parang nasa zoo ako. Wag yan. Okay, let's change. Dali lang, sorry. Ayan. Ito na po, ito na po. Yung bed kong hair mo. Ang ganda-ganda naman ng puwet mo, ma. Kuya, check mo kung bet mo. Sa akin Yes, okay lang ito. kasi sitting down naman Yeah, eh. oo. Daddy, umalis ka na. Mamaya na tayo mag-usap. Kabit ko lang po yung kapit. Sige. Nakaloka kayo. Ay, kabit ko lang. Guys, next time, Masabay pag pa nagbigay kayo. ako ng mga outfit, ano yun? Sorry, Miss Ay. Set. Po. Ang daming glitters, dai. Nako, Daddy ha. Sorry, Miss Pao. Ito meron naman Pakaloka black kayo. na lace dito. Paano naman bago tayo ng bago? May bisita pa ko. Sorry po. Okay pasensya lang. na. Sorry. Chill lang kayo. Nakahiya. Sorry. Palpak yung mga tao. Ako na, Miss Ay. Sige. Okay, ito dito. Tandaan lang, Aryan. Hoy! No videos. Walang BTS tayo, kuya. Pero... Next time, Dudley. Oh, sorry Work po. tayo. Pag work, magdala ka ng options. Yes po. Ito meron naman tayo kung gusto mo tayong cover. Ayoko. Huwag naman natin siya i-layer lang over the shoulder. O, ikaw na kaya. Sige. Padala ko na lang yung ibang options. Okay, let's start. Asan na yung ano? Mag-intro na lang kami. Hi guys! Welcome back to our channel. For today, kasama Yay! natin ang napakaganda Yay! Zainab Harake! Na nanggaling sa tunay na maganda, Ivana Alawi. Hello po! So dahil half Arab kami, ang gagawin namin is kakain kami ng Arabic food! Yes! Okay. Yarm! Okay, so Sure, sorry. Jeff, huwag tayong unprofessional. Yeah, ano ba? Nagtitake tayo, Jeff. Sure, sure. Silent, silent. Guys, mag-silent ng mga cellphone. Ito po yung sauce po. Yan. Sana niligay mo na sa bowl, no, yung mga sauce para nakaano na. Humusata to. Try nyo nga kung ano to. Tama na, panis ata. Panis po. Maasim eh. Okay
yung sour ano yung sa shawarma. Hindi siya masarap? Huwag mo na kainin yan. Maasim siya. Na hindi, Maasim? ano, parang hindi siya garlic. Ang dami mo pa namang ina. Oo nga. Akala ko soup. Pwede tikim lang. Hindi siya soup. Hindi yan soup. Sige, inumin mo kung soup. Hindi nga siya soup. Ivana, ano siya? Ah? Eh, sana inaayos nila yung work, di ba? Nakakahiya din naman kay Zainab. Nagkaganyan tayo, natataranta lahat. Okay lang. Kakain na. Ano, okay. Ano gusto mo? Lagyan na kita. Hindi, ate, okay lang ako. Dati, ano? Sorry. Labas na lang muna, Dudley. Sa labas ka muna. Number 1, what's your favorite Arabic food? Ano, shawarma. Kasi mahilig ako sa bread. Maano ko, matinapay akong tao. Dinayo ko po sa channel ni Miss Ivana Alawi ay paglamon po. Most visited place in Bahrain. Nakabisit ka naman. Hindi pa, be. Ano ba kayo? Ricky, ngingiti-ngiti ka dyan. Mask tayo. Number... Hindi ko alam kung nantitrip kayo, guys. What makes you angry? What makes me angry yung mga tatanga-tanga sa shoot? Guys, baka may mga questions kayo iba. Masaya na lang. Kailan po magjojowa ang isang Ivana Alawi? Parang next year. Next year? Parang sumimangot na naman, no? Ayaw talaga po nung manager. Ano? Ay, sige, sige. Pwede niyo naman i-cut anyway. Huwag ka naman mag-ano. Pwede naman mag-edit. Kahit ano na, ito naman. Huwag ka makialam. Hindi po ba itatanong ko? Na-pressure tuloy ako kasi Huwag ka na-pressure dyan pala. inano ko nung... Ivana, yung ano Gusto mo ikaw dito, mag-thank you ka sa Apo Jim. Alam ko na, dinig ko na nung una eh. Relax, okay? Sorry, pasensya ka. Okay lang ate, naaano lang ako. Medyo... Okay. Chill lang, chill lang. Wala nang pressure. Oh my God. Sorry. Kainan natin ng shawarma yan. So kakain na po ako ng shawarma. Ayan po, ang laki namang shawarma nito. Bye-bye. Naloka ka. Hindi siya masarap. Pwede yung tissue. Wala na bang ibang food? Hindi ko mamuha. Okay lang ako. Okay lang ba kayo? Chill lang kayo ah. Bahala ka. Jeff, cut muna tayo, cut. Sandali. Pangit na nasa. Try mo, lasang ano. Panis. So, sayang yung food kung hindi makakain. Ilang minutes mo lulutuin yan? Subukan ko kung 10 minutes pa. Zainab, may gusto ka? Sorry, hindi ko type yung pagkain talaga eh. Hindi mo ba? Chicken, hindi. Akin okay lang ako ate kahit ano. Chicken or something. Ako, ano na lang. Ano yung parang Arabic? Medyo yung pagka-Middle Eastern. Sorry po ma'am, hindi ko po kabisado kasi bago lang ako dito ma'am. Tawagin mo kaya yung medyo may alam. Kahit Hindi 5 mo questions. napit yung food. Hindi eh. Hindi siya masarap. O, mag-take tayo. Tingin ko chikahan lang tayo. Oo. Mabubuo naman natin. Ano na lang tayo. Maging happy. Chill ka lang ate. Kasi, Kuya Pao, baka pwedeng di ka muna dito. Kasi natataranta si Zainab sa'yo eh. Sensya ka na sa mga tao. Mga unprofessional minsan. Parang first time Hindi nila. parang pero mas okay lang chill lang. Happy lang. chicken kebab yan eh. Tikman natin yung... Ay! Quiet po. Pwedeng sa baba na lang muna siya. Ang ganda niyang ma-stress. Kalma lang. Hindi, tinatry ko kasi matapos tong video. Siyempre, naiya ako sa oras mo. Oo. Sandali na ano eh, medyo na-obvious na hindi tayo nagkakasaya. Oo, na parang yun nga eh. stress tayong dalawa. Nai-stress. Naaano na din ako. Oo, Konti. mahalata. Nahalata na parang may ilangan. No? Naiilang ka ba sa Hindi naman, akin? parang kasi tanong natin Hindi, bakit ako, nagkakailangan. naiilang ako kasi syempre nai-stress eh. Hindi, Ayoko okay naman lang, kumana sa stress. stress. I-off nyo muna. Gusto mo Gusto mo mag-ano muna tayo para hindi nakakailang. Naiilang ka. Ay, hindi ako Hindi naman ako naiilang nailang sa'yo. na ano lang ako sa mga staff ko. Unprofessional lang talaga minsan sila. Na-stress nga. Anong, gusto mo ibang content na lang muna yung gawin namin? Hindi na mukbang? Pero Ivana, kailangan ko rin pasalamatan.
Paulit-ulit kasi may ikaw nga dito. Na-stress na nga kami, hindi makapag-vlog din si Zainab, hindi siya makapagsalita, na-stress siya, pati mga sinasabi mo kanina. Hindi nga, ikaw na nga dito. Hindi ikaw doon, magpasalamat ka, puro ka doon. Bakit? Hindi sana, hindi mo next deal. Di ba sinabi ko doon tayo sa kabilang studio, Lucas? Ayaw mo kasi. Kasi tara, baba muna ako. Cut muna, Jeff, ha? Chill lang kayo. Smile lang. Ma, okay lang po ako. Huwag mo po ako isipin na. Okay lang ako, ate. Huwag ka nang maano. Hindi, ate. Okay lang ako, promise. Huwag kang ma-stress. Di lang. Gawa na lang tayo ibang content. Ano? Bet mo. Hindi naiya kasi ako, syempre yung time moves. Hindi, kaya lang nga ako. Huwag ka muna, sandali lang. Hindi ko sinabi mag-roll. Kalma lang. Kalma ka lang. Huwag mo ako isipin. Kahit hanggang 10 pa tayo dito. Okay lang ako. Chill ka lang. Hindi, actually kasi sa nakita ko kanina, parang hindi mo din gusto. Parang ayaw. Hindi. Hindi kasi kanina yung mga tanong mas nahiya ka. Kaya ako nahihiya kasi medyo nagkakaroon na ng tense kanina pa. So, medyo ako, expect ko like chill lang na pati kasi syempre ikaw na-stress ka. Okay lang ako at huwag mo ko isipin. Carry lang ako. Ano na ako? Gusto mo mag-ano naman tayo? Sige, ikaw kung carry mo, Anong day? Kunin mo nga yung schedule. Hindi ako iyak. Sayang makeup ko. Hindi ako iyak. Ano na lang po, Mag-reschedule tayo kasi parang hindi kami comfortable sa isa't isa. Ayaw ni Zainab na video din na nahiya siya sa mga questions mo. hindi naman sa ayaw ko mag-video, ano lang. Hindi, parang kasi kanina pa eh. Na parang sabi mo, tapos bigla kang tumitigil. Kasi nagkakaroon like, kalimbawa, may questions ako ibibigay sa'yo. Ang nangyayari, may nagiging error, so ikaw Hindi, parang may gusto kasi ako sabihin. It's a prank! Tangina! Pinipilit kong ikalma yung sarili ko. Naaawa na din ako kay Kuya. Right niya! Man! Sabi ng PA ko, Madam, okay ka lang ba? Nakikita ko siya na Sumisenya siya. Kasi sabi ko, pinipilit ko. Baka kasi magputok ako, may tama rin kasi po ako. Pati yung pagkain hindi daw masarap. Masarap naman. Okay naman po siya. kasi hindi siya mainit. Meron siyang talaga sa bawat Ay, Nagarilit ko! Putang ina, may CCTV! Nagche-check ako. Sabi ko, na yung camera. Ino-off eh. Meron na po talaga. Pati yung waiter pati! Hoy, di ako maging ah! Ayun ko lang akong salita. Welcome back to the Rabbit Mukbang! Yun na lang nasabi ko. Kanina, gusto ko sumagot na, po, sabi niya mainit ulo. Sabi ko, hala, ano ba pinunta ko dito? Nagsabi ako kanina, wala po yung pinunta ko dito, happiness. Ba't parang, sabi ko, baka mag-prank si Ivana. Pwedeng i-prank niya ako. Pero kasi yung content mukbang. So, sabi ko, hindi naman niya gagawin yung nilason niya yung sarili niya. Iba pala yung ginawa, kaya lang hinga lang ako, ha? Uy, I'm sorry talaga. Sorry. Okay lang. Pag bumababa kami sa dressing room, nagdadamit kami, tarayan mo pa. Yung mga masasamang ugali, kala mo nabubuli. Yung food gusto mo naman. Oo, okay siya. Hindi. Masarap siya. In-order Sabi ko, hindi niya gusto yung pagkain. si Mark Rob yan yan, stylist. Bakla siya. Bakla, kala ko lalaki. Tapos sabi ko, hindi talaga bagay sa yung maldita ka. Gusto ko nga umiyak kanina kasi bukod sa nai-stress ka na, iniisip ko din sila kasi baka iniisip nila na mabe-pressure kasi dalawa tayo nagko-collab. Ganyan yung taranta nila na, huy, okay lang. Kalmahan nyo lang. Mga prank ng vlogger! Kailan ka magkakajowa? Pinagalitan. Nakita ko yung kaba mo doon. Gusto ko nga umiyak. Sabi ko, ano ba yung tanong ko? Gusto ko lang naman magka-love life to. Wala namang
ma maging Kaya yun masaya. nagiging- Ha! I hate you, ma! I hate you! Siya talaga! Oy, pero super love I ka namin. love you, love you. At Oh. talagang nakita niyo ang pasensya ni Zainab na kahit hanggang doon na yung pagtataray ko, chill pa rin siya. Tsaka kinocomfort pa niya ako na hindi para sa mga viewers, nakakatawa. Yung puso niya. Nabusog ako sa prank. Grabe, grabe. Taina. Grabe. Ang galing. Pati yung damit mo, lahat naman ng pinapapili sa'yo. Kahit anong isuot mo, bagay sa'yo. Actually, pinag-usapan na namin, maglabas ka ng mga 20, tapos lahat tatanggihan ko sa harap niya. Alam niyo So, na. hindi talaga kayo ganito mag-vlog? Okay, so set up lang yung may mga... Sabi ko, ganun pala mag-vlog si Miss Ivana, 20 yung wardrobe. Jeff, alam mo, ikaw, Kesa. ano ka din. Uy, update niya ako. Sinasabi ko pa sa kanila, uy, kalma lang kayong dalawa. Sabi ko, guys, ano sa tingin niyo? Maglulugay si Zainab? Oo, maglulugay yun. Mahilig maglugay yun. Ay, sige, maglugay ako. Tapos mamaya pagdating niya, sasabihin ko, gusto ko ban para iba kami. Oh, narinig ko kanina. Pero magkaiba kami. Sa akin okay lang kasi parang nga magkaiba. Hindi ko naman naisip ng maldita Wala to. na, wala na. Ang pinaka na ano lang ako dun kay kuya talaga. Kasi sabi niya bago lang daw. Gagsi, ang galing niya. Kasi nanginginig-nginig siya. Tsaka siya. Itong dalawa. Itong dalawa. I'm Itong sorry, dalawa, oh. men. Sa kanya ako naiinis. Kasi matabil yung bungan. Love you, mom. So mula nung pagdating ko, lahat yun nakuhanan na. Up na. Puta, yan. Pinagandaan nyo tong collab. At least maganda yung unang collab natin. Grabe to, grabe. Sorry. Pero at least nakita Thank na tayo. you, ate. Sobrang At least bait successful yung prank Wala mo. talaga sisihin mo. Kailangan kong ikalma yung sarili ko na di talaga siya ganon. Kasi yun talaga yung buong akala ko. First ko kasi silang time na talagang na-meet. Start na pala yung vlog agad mo. Putang ina, pinaglaruan niyo ako lahat ha. Grabe ha. Ang tagal ko lang hindi naloko, niloko na naman ako. Team pa ni Ivana Alawi. Ang nanloko sa akin. Ito, walang halong etos, hindi kami nag-usap tungkol dito, nadali niya talaga ako. Sira ulo to. Pero ako, thank you for letting us use your studio. Yay! And letting us prank Zainab. At sana nag-enjoy kayo kasi ako sobrang nag-enjoy ako sa mga reaction ni Zainab kahit mahirap. Yes. Super bait ni Zainab. Talagang nakita natin kung gaano kahaba yung pasensya. And gusto ko Thank mag-thank you. again. Thank you. for Tsaka watching. thank you. Nag-collab na kami. Sobrang marami tayong mapapasaya. Guys, Ito be sure naman to mabait subscribe siya. to Zainab's channel. Yay! Thank you, Anna. At syempre, Ate Ivana, sobrang thank you po. Love you. Love you, Marami love you, nagmamahal love dito you. at marami nagre-request ng collab. And I'm so happy thank to you, meet Ate. you.